Hello mga kabuting things, for today's video, mag-ilista sang head unit sang aton Xpander sa 9 inches car media player Android. So let's go! So ang mga kinahanglan, 9 inches universal Android car stereo, Mitsubishi Xpander 9 inches frame Android, 16-pin Android head unit to a Mitsubishi car. Please verify. Fit before ordering. Does not fit all Mitsubishi cars, so take note. So let's start. So birahon na niya Prim. Disclaimer lang, hindi ta experts. Base lang sa aton nga experience. Tanggalun ang apat ka bolt. Isa dara, diri sa kilid, kung diri man sa piafa kilid. So inainain natin ang math kay may mga wire sa likod. So isa-isa tanggalon ang wire. Una ang USB, ang connection harness, ang antenna. Aring apat na puti sa likod sa frame tanggalon natin ni kay butan natin dito sa bago natin nga frame datong 9 inches. So i-plaster ang Android head unit upside down. Kay itakod natin ang atong 9 inches frame. Kay sa likod lang gid ang mount sinisang frame. Amo lang ginaya na bolt. O paliho gana i-share sa iba ninyo mga friends si gusto magdilis sang Android unit. Para sa iban nga cars hindi daw Xpander, pwede ni siya buhaton nga reference para magdilis sang Android head unit. Good lining may kapit bahay na mailig mabuting things kay mapilitan da mag-bush over. Ang next sa part amo ang wiring and diagram. Medyo tricky ni siya during a part, no? Brown na itim na malapit. Para magana ang luminance kag wheel controller. Meron lang da mga gipang-modify nga mga wire nga gipang-bypass para magana ang aton remote control sa aton nga manibela. So makita nyo ang keys 1 and keys 2 gintapod ko sa pink na wire. So i-double check tanay ang ato mga wire kung tama ba. So far tama man na nato wirings. So tapod na nato ni siya. Kung natay takod mo na ang body ground. So kung medyo hindi nyo naintindihan ang wirings, so ibutang ko lang ang akong link sa Facebook account para i-send ko lang sa inyo kung paano ang diagram. Ito. Applicable gyapon siya sa iban nga car na gusto magbalhin sa Android. So hindi lang sa Xpander no. Para makatabang sa atong channel, pakishare na lang sa inyo friends ang gusto mag-ilis ang car stereo. Para updated sa next ko naman nga buting things, paki-click ang follow. Ay next na tong nga buting things amo ang GPS tracker kag rear camera. So ready na assign na nato niya nga control keys sa iyang settings. Clear. Okay, start leaning. So mode, pindot ang mode. Up, up, up. Hold it. Up, volume down. Up, on. Next. Same. Kung napansin ninyo, ginadamitan ko na siya sa wheel control para mag-up ang volume, mag-flex ang song, kadiban pa nga menu. So, diri na matapos ang atong video, but before that, pa-share na lang sa inyo friends sa gusto mag-ilis ang Android head unit. As I promise, ang next ang ibuting things amo ang GPS tracker kad ang rear camera para kung mag-atras medyo makita nato ng aton nga back. Kag hindi ta mabump sa kung ang aran na object nga ra sa aton dikon. That's all. Follow for more. Thank you very much.